Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan sa gitna man ng daan. Sa bawat sandaling ikaw ay pinagmamasdan, may dumadapong kiliti na di maunawaan. Walang ibig, di mabangkit na sa aking isip, ikaw lang ang nagmamarka. Kahit mabitin aking salita, matay binubunyag na, sa'yo lang magpapangkin, di palalampasin, huwag ka sanang kumawala. Di mawawala, ba't nababahala? Di ba't ako'y mag-isa?